Salamat, Big Sports Bar. Sports Bar is a great thing. DJ 49, make some noise for Good Drive! Yeah. Sige, Balol. Second to all. Give it up for Julia Weiner! Ore
ikaw na sa iyo na ipakita sa kalantaw kung sa mga bastos mo, suwala! Yes, kita rin ako, mga inatay! Ah, anong lagi mga ingat? Kaya tabayaan na! Grabe ka simpat! Nakot ko na akong acting kaya sige nagsuksok sa iyong dila! Kaya tabayaan na! Grabe na bahog! Gibangan pa niya akong mama kaya basta! Yo! May gabi mga boy! Unang kiniman na di malibagay! Di na ako trip sinulaan, mas trip na ako! Iyak binuntagan! Para na ako! Tutoy pa ka! Musok-sok gani ko ang tuter! Tutoy pa ka! Maong! Pasensya sa iyang iyak! Kay iya na kapiyahan! Kay bisang hooker ka! Idagan sa pagtigas sino mga ginikanan! Pero, tayo ka naman ni G.I. Eh si G.I. hanay na nauna. Oh, di ako makaon sa imuha kaya imuha. Si G.I. nakauna. Oh, di pa rin kaniyang taman sa kama. Eh siya ato nag-crimson. Ala si G.I. na ako. Sunod daw ninyo na kaya pang shipsan. Pagtiyon ni G.I. ni Saka ang tinggil. Di ka mo kundi tihil ang gigamit o pinggil. Oh, wag mo kailanin mo. Kung literal ka na stranger, di ka itong puzzle kanina. Maunay power si Ranger. Maong, ay ko sa imo uyab, e giilad ra ka, diri na lang ako permanente, iutay taga permanente imong uyab, chip kayo ilad ka. Ay, magbilak! Iya ko na kong iyotin! Gago! Kung may plano mag-iyot, di mo kong imuutin, wala na ng ice cream rin! Wala na yung lamitong binagahe! Kaya ko
kaya natural ako'y bigyaw. Bao! Nimo! Wala ko'y pake! Ay pag-iwan-iwan ni adik, dagan mi dire. Adik! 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 Wala ko'y pake na tripan ko. Sorry, gisalbayis kita. Sorry. Sorry. Kaya seryoso eh. Oo, pasensyahin na inyo. Inyo ako plano ko tapa. Sorry ah. Sorry di kayo, ipatol ko kay Ahan. Pero okay na. Okay ba kay? Ay, kabala ka. Kay tukonta ka. Hindi ko ni mo sugtong na ka. Kaya kung di ko ni mo pakayaton, si mong boto, awang tunta ka. Mga kataya pa yan ha. Grabe pa itira. Iyang boto, murag kubol na sa'yo. Panan, dagang itira. Kaya ta, kapuya. Imungaw. Grabe kasi punol. Kaibaw ko. Kanang laki. Dire ka iyoton. Iyot ako. Kaya ta, ikaw, kung may pagkikaroon, kung hinaan ako mabausan, kung kaya ko ani, na po karaos, usa ko magausan. Pero ang ipagkayani, kaya ang inaw, grabe pangad, di ko matira ni mo, kay mong boto, ni bangad. Kay bangad, di ay sorry, gusto yun. O diba, grabe, pakanon, bilibang sanitas. Ang wote, okay na namin kaayo kay Bulitas. Ano ba? Kasi mga predator, kami ginaninayin ang nanon, lalaki kay sige na nag-vibrator. Sa mga nakajila, tayo. Iiyak ko na kung kaya kung musugot ka ng tugaw, basta sabot ka, ipatangpang sa siprene nila sa niyo o tata, o anang nga mga laki dire, paang bita, o ipakapin ako ay lumana nga puta. Nautri nga, pinastos na gihapoy na ibawan, ako na lang sabton kay mga dumatahong batingan sa ginikanan. Kusultihan na kagbanyak, di na kamadutlan, away mo ni Krishna po tayo mo inahan, binulang may wala makakitang sa kamatuunan. O kari na sa taskin mo mga kauban, 70s, si Riljan, sa pulas di mo mahutlar kay si Riljan, ang dagway ni Riljan, ako mayan, si Tekwan, alanganin. Eh, dapi na hanginon kay ang dagway, lin, o di ba pidyo-bito, ikaw nila ginagawa ng mga ubot, ano na mo man yung 70s ko, ano lang mo kabuok. Pulo na lang gani mo kabuok, puros pa dyan mo mga buwak. O sa kawagbangan mo pulo na magduwag sa mong pangundang. Ay rinto, mura kang siriyalidad. Gusto ka na manggunang na hinay ka na mabayan. Pinakupan ninyo na sa giutangan dahil nagbahan. O na imong buhat, pinuhatan na sa panuhay. O na hinungtan kung ano ni Mamsil. Taki sa likway! Ay nahalata ano mong ni Mamsil ang imong kabukuplok. Ako ay ang pakayoong nakiis na gamay kinagpunto. Di ka mulawan at sisilip na ang unak bitibuok. Sa batin, ipus-pisong paano, masige magsagin kung nang makakita ka na pag-iro, mudagang na wag kanyit. O diba, isulong ka sa ako kay parang mong blessing. Pero ang isulang, di palapay na kagtae, sipsis mag-servicing. Kung ay sipag, hinangpong na ako, kung di ang gustong masagpaan,
inatay, kaya nag-isapot ako. Yawa sa'yo kayo ka. Na ikaw, ilang gipili. Tanang babae dinibutan, ikaw ray dili. Tanang babae dili virgin, ikaw ray dili. Tanang babae dili mga bata, ikaw ray dili. Oh, ikaw ray dili. Ayata ka ba mo? Kagining inatay, kini akong asawa. Grabe, sige tagay, sige lang og wala. Basi nakalimtan nimo, kana atay anak. Bukan apa ka mami? Mami. After 5 years. Sabay ibalik ka mo ako ng tuloy. Balik mo mo. Fuck you. Hindi ka men. Abang suplak. Magmenen. Kami ka ba ha? O diba? Grabe ang gawara. Please lang, hindi pasupsupa ang atong anak. O diba? Grabe kay katalahan. Isa niya ni anak, mukhayan niya ako na siyang inahan. O diba? Dapat mo sa mainunduman. Kung kaya ko nino, ako'y pakay bahala masira ko. Tinako kong duman. Pero joke, di mo tira yung anak ang naong. Kapatay ang ignaong. Baba para ni siya, ang sugat ni Paong. Ay si katawan, yeluwis ka. Hindi na nag-wish ka. Yawa, yeluwis ka. Sige, pag inom mo beer. Para inom, para dito. Pero kaayo, kita ba nga na sa kayat sa aking mga amigo? Kaya murakag katong babae nga gitabangan o kulata katong gipas naman o emperador ang boto kaya tasabay China luoy ayo nagising namatay grabe kayo ni bata abaw kayong putay bakit pake kung karon kini kay mamatay wala ko pakinimotay chupa akong nagay. O diba? Bakit bakit? Bisang nangasukan ka! Tumutupa ka sa online inches na ulit, sigurado natukan ka! O diba? Bakit bakit mo? May pagnauli na lang ka, may pambaka na lang ka, ituwa na lang! Bakit bakit? Di mo inatay kung makasura na lang ko na ako, tupa na lang! O diba? Time na, ang pinuha ni mo! Sorry mga girls! Naman. So, you give me up for Rage and Tuna Warner! Yo! Yo! Rapolo! Sa ulo, kung sino nang event brought to you by Please Postman, Rapolo and Berbuentek, second battle of the night, Rage versus Tuna Warner from Bangkok to Balik! Salamat din yun. Pagpagin yung gano'n. Yeah. Salamat sa mga nire-respetar. Salamat sa mga nire-respetar. Yes. Salamat kay Boss Man.